Hello again mga ka-EASYRIDE! Sa video po na ito ay naipagawa po natin ang ating pong mini driving light bracket. Tsaka naikapit na rin yung mini driving light at tsaka yung ating pong Korsa horn and hazard switch sa ating pong TOURMAX. Now, paano po ito naikabit? Malalaman po natin, pero bago lahat, introduction muna tayo. Good day again mga ka-EASYRIDE. So sa video na ito, mag-uusapan din natin ang kahalagahan o benepisyo ng ating pong MDL. At the same time, makikita po natin kung paano kinabit ang bracket nito at yung pang mga accessories. So ito yung ating windshield. Very tinanggal para patala ng mini driving mode. Okay, sa una, syempre, pinagawa natin ng MDL bracket ang ating EASYRIDE150. 1 hour later. So pagkatapos ko pong maipagawa yung ating pong MDL bracket ay diretso na kagad ako sa isang pagawaang shop dito po sa pila. Ito po yung Motorstar at dito ko po pina-install yung ating pong MDL, Korsa horn, hazard switch, hazard lights at iba pang accessories nito. Disclaimer po, hindi po ito sponsor ng Motorstar, pero sa Motorstar shop and management baka naman. At pinalagyan ko na rin po ng flasher relay para sa ating pong hazard light. Dito? Nabaan na. Sa ilalim niya. Para... Siyempre kasama na po yung ating hollow switch na install para po sa ating dual horn at saka sa stock na busina. Later that same evening. Okay, so this time nais ko pong ipakita sa inyo kung ano po yung itsura ng kinabit ng machine shop welder na ikinabit po para sa bracket ng ating pong mini driving light. Ayan po siya. Meron po diyang naka-oval shape na bracket. So dahil nga po medyo mabilisan yung aking pagkakabit, hindi ko na po nagawang pinturahan. Pero anyway, mas mainam po na hindi na pinturahan kasi nakita po natin hindi nakadikit po doon sa yung fork po niya na movable. Nasa ibabaw ng kanyang fork. Ito po ay pasadya ng bracket na naikabit po natin para po sa ating EASYRIDE150N. Oval shape po siya, papunta po dito sa ating mini driving light. Ito yung ating signal light. Nasa ilalim lang ng signal light, doon po nakadikit yung ating binili at pinakabit na mini driving light. Ayun yung bracket. So kita nyo, doon po nakadikit yung ating pong mini driving light. Ang tanong, tatama kaya? Yung unang kabit mo natin, nung unang ikinabit po yan, ay talagang tumama. Tinamaan po siya. Oh, no! Tinamaan po nung kanyang pinaka-bracket din. Sa kabila, para umitama. No! Flashback. So dahil po malapit ang clearance ng ating pong bracket doon po sa ating pong fender ay tumama po siya, kaya in-adjust po natin ulit pagkatapos. End of flashback. Pero saka adjust po natin ay tumakbo po siya at hindi na po tumatama dito. Ang bawal po kasi ayon sa LTO ay yung dito mismo kinakabit sa fork.
Okay, dahil ang fork movable, gumagalaw, kaya hindi pwedeng itakabit po dyan yung mini driving light. Kaya ang ginawa po natin, doon po sa pinakaitaas, doon po nakakabit yung pong ating bracket na naka-span sa kabila, right mini driving light, at saka sa left. Ayun. A little longer than a few minutes later. Siyempre bago natin dalhin sa labas sa ating road test talaga ay siyempre chinek muna natin uli yung clearance ng bracket kung ito ay tatama muli sa fender at makikita natin sa video na ayos na siya. A few moments later. Okay, so this time ay ating tetestingin yung ating ikinabit na mini driving light at saka yung Korsa horn. So, buksan po natin yung ating EASYRIDE150N para makita lang natin. Okay, so buhay na. Tingnan natin yung kanyang low beam. Alright, so kasi natin medyo hindi tama yung kanyang pagkakaset kasi i-adjust pa natin. Okay, pero mababa yung ating low beam. Ayun naman yung high. Ito naman yung hollow switch. Pagka hindi buhay yung hollow switch, okay, so standard yung horn niya. Okay, so bubuhay naman natin yung hollow switch para sa kanyang dual horn. Makas, ano? Ulitin natin. Ordinaryong busina, patay yung hollow switch. Ayun. Pero pagka buhay, kapatayin natin ang ilaw. Tingnan natin. So, yun. So, pagpatay ang ano natin. Yun. Okay, so buhay ang tail light. Okay. Pagka buhay, headlight. Okay. Pagka buhay ang ano. Alright. This time, buhay natin ang makina. Okay, so buhay. Yan. So, yung hollow switch. Buhay. Yung high. Buhay yung headlight. Imagine niyo pag wala pong driving light, ganyan lang po kahina ang ating headlight. Kahit po i-high beam, ganyan lang kahina. So, imagine niyo pagka nasa kali kayo, ganyan lang kahina ang kanyang headlight. Okay, yan ang low beam. So, pero pagka mayroong medium driving light, maliwanag, gandahan. Pagka low, yun. Okay, may flasher pa rin tayo. Hindi nawawala. Okay, so, pwede natin i-hazard. So lahat po ng mga stock na features ng ating EASYRIDE ay hindi natin inalis at ang modification po natin ay puro additional. More moments later. Dahil kanina ay medyo tagilid. So, so konting-konti na lang. Ano? Yung adjustment na ginawa natin, kita natin na medyo konti na lang ang pagkakatagilid niya. Ating bracket ay medyo napasiksik ng konti yung isa, kaya medyo tumagilid siya ng konti. Pero kaya pang i-adjust. Yan, titingnan natin yung performance yan pagka sa highway na. Okay? Switch. Early the next morning. Okay, so it's 5:32 in the morning. Ating tinetesting yung ating mini driving light performance sa ganitong madilim-dilim pa. Topic for today, the benefits of MDL and dual horn. Pakinabang kaya? Number 1, extra light makes us see the road clearly, especially when we are driving at high speed at night. Sa araw naman, pakinabang nito dahil nagpa-flasher po yung ilaw pag kasabay ng pagtunog ng ating Korsa horn. Number 2 naman, pag meron kang MDL sa motor mo, it also makes us visible while we are at the back of the vehicle, whether truck, kotse, o motor din. Then number 3, ang ating MDL ay pakinabang talaga lalo sa gabi para makita po natin yung mga malalalim na uka ng kalsada na dadaanan po natin.
And lastly, nakita ko na ang mini driving light ay talagang pakinabang lalo na sa gabi kapag tayo po ay nananakbo sa highway o sa main road at meron pong tumatawid na mga tao o kahit po aso. Nakalimitan nagkukos po ng aksidente sa mga rider. And now let's go to our Bible meditation this time. In our first verse, our verse is found in John chapter 11, verse number 10, which says, "But if a man walk in the night, he stumbleth, because there is no light in him." And the second verse is found in John chapter 12, verse 46, "I am come a light into the world, that whosoever believeth on me should not abide in darkness." Tingnan natin yung performance. Ngayon tayo sa Victoria, Balite. In the first verse, we find that the Word of God telling us that there is no light in man. Why? Nang si Adan at si Eva ay nagkasala sa paraiso, ang kanilang espiritual na mga mata ay nabulag dahil sila ay unang namatay espiritual. Sinabi ito sa 2 Corinthians chapter 4 verse 4 that the God of this world had blinded the minds of them that believed them. Kaya walang liwanag sa kanilang buhay. Alright. Ulit salamat sa Diyos, ang ikalawang talata ay nagpapahayag ng mabuting balita. Si Kristo Jesus ay naparito bilang liwanag para sa libutan. Mahigit 2,000 taon na nakakaraan, siya ay sinilang sa isang sabsaban. Nagkatawang tao para isang araw tubusin ang ating mga kasalanan sa krus ng Kalbaryo. Sa John chapter 3 verse 16, sinabi po doon, "For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish, but have everlasting life." My friend, He was born to die on the cross for us. Sinabi ito sa Romans chapter 5 verse 8, "But God commended His love toward us, in that while we were yet sinners, Christ died for us." Kaya kaibigan, higit pa sa malakas nating MDL modification ang liwanag na nais niyang ilagay sa buhay mo. Ayaw niya na manatili tayo sa kadiliman ng kasalanan. Tanggapin mo siya sa iyong buhay. Mahal ka niya, kaibigang rider at OBR. Right. It's shoutout time. Shoutout po sa ating mga bagong subscribers. Ito po ay sila Ronnie Villapeña, Simple Living TV, Maripol Manalo, Jayco, Johan Janril Edolsora, Brian K, John Love, at sa ating pong 690 subscribers. Salamat po sa inyong pong patuloy na panonood at patuloy na pag-support sa ating pong channel. Yung mapatayin daw. Again, salamat ulit sa panonood sa ating video, and I hope you like, subscribe, and hit the notification bell for more upcoming videos. Again, ride safe with prayers. To God be the glory. Coming up next sa ating vlog, A4J Brenas Farm. Saan ba matatagpuan ito? Ito po yung Brenas Farm. Again, tuloy si Pastor Man. Thank you for watching. Paalam.